Isang magandang araw po sa lahat. Good morning po. Ang pagpapala ng Panginoong Diyos ay sumayin niyong lahat. Bago po tayo magpatuloy dun sa ating usapan ngayon, ay nais ko po munang pasalamatan ang mga nag-subscribe sa ating channel. Meron na po tayong 52 subscribers. Salamat po sa inyo. Ang ganda mong lalaki! Maraming salamat po. So, ang usapan po natin ngayon ay tungkol po sa aktual na pag-change oil ng ating Rider 150. So, hindi ko na po patatagalin. Umpisa na po natin. Oh my God! Wow! Okay, ito po yung ating mga gagamiting sa ating pag-change oil. Unang-una ay itong lalagyan ng used oil o lumang langis galing sa ating makina. Sunod po ay ang improvised na imbudo para hindi po tayo mahirapan sa pagsasalin ng bagong langis. And syempre, oil filter. Ayan, oil filter po yan. At ito ang pinaka-importante, ang langis, bagong langis. Okay, 10W40 fully synthetic. Okay, 10W40 kasi yan po ang nasa manual ng ating motor na Rider 150. No? So yun po ang susundin natin dapat. At sa tools, ito po number 14 mm na back wrench at 8mm na socket. L-type yung nabili ko, 8mm. Then plies at saka basahan. Yan po. So yan po yung ating mga gagamitin. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Ito po, napakahalaga po nito kasi dapat po tama ang ating pagdidispose ng ating mga lumang langis o used oil. Kasi ang used oil po ay napaka harmful po sa ating kalikasan. So dapat tama po ang ating pagdidispose ng ating mga used oil. Paano masabi? Unang hakbang po, dapat po nasa tamang level na po yung pagkakatayo ng ating motor. Ayan po, nilevel ko na po yan kanina. Nasa tama po siya, tamang level. Sa gayon, pantay na pantay yung ating makina. No? So yun po. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Buksan sa may bandang kaliwa ng ating motor yung ating drain plug sa ilalim. Ito. Galingan tsamba mo, malakas eh. Ayan. Ayan, buksan na po natin. So dapat po nakasahod na po ito para walang matapon na lumang langis. Pwede na po natin gawin pag luwagan na po natin. Item. Ayan, itayin po natin hanggang maubos po yung langis sa loob ng Okay, pag wala na pong tulo, pwede na po natin ibalik tong ating drain bolt para sigurado po tayo malinis, punasan natin ng ilalim at pwede na po natin siyang ibalik. Ayan, ibalik na po natin, ipitan po ulit natin siya ng ating tools na 14. Ayan. Nahigpitan na po natin. Doon naman po tayo sa kabila. Buksan natin yung lalagyan ng langis pagsasalinan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ito naman po yung ating bubuksan. So gagamit tayo ng basahan para hindi magasgas yung kanyang takip. Yan. Counterclockwise. Yan, bukas na po.
Pwede na natin kamayin. Yan. Hindi totoo yan. Buksan naman po natin itong papalitan natin yung oil filter. Yan. Yan, tatlong bolt lang po ito. Yan. Yan. Okay, maluwag na po. Pwede na po natin kamayin pag maluwag na po. Pero dapat po sahod pa rin po yung ating lalagyan ng langis. Kasi may langis po ito dito, tutulo. Dapat hindi matapon. Bola lang yan. Ayan po, nabuksan na po natin. Nilagyan po ito ng rubber gasket. Ayan. Okay, pag nabuksan na po natin, pili na po natin hugutin yung ating lumang oil filter. Nakakagigil ka. Okay, ayan na po siya. Tatanggal na natin yung oil filter na luma. And linisan lang po natin ito. Gamit ang basahan. Pag malinis na po, ilalagay na po natin ang ating bagong oil filter. Ayan po. So, bagong oil filter, ibabalik natin. Ayan. Pwede na po natin siyang takpan uli. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Sasali na tayo ng langis. Gagamitin natin yung ating improvised na imbodo. No? Okay, natapos na po tayo sa pag-change oil, sa actual na pag-change oil ng ating motor. Sana po may nakuha kayong idea o aral sa ating ginawang talakayan. Muli po, maraming salamat po at pagpalain po kayo ng Panginoong May Kapal.